Hey guys, good morning. Welcome back to my channel. Jin here. And ayun, dapat magkakaraoke kasi kami ngayon ng mga friends ko. Ayan, muulan. We decided na next time na lang. Pero ngayon, di pa ako nagla-lunch. Punta akong grocery. Magluluto na lang ako siguro ng Oyakodon. Turuan ko na lang kayo magluto ng Oyakodon. Kaya tara, let's go! Tatlo yung malapit na grocery dito sa area namin. Pero kahit saan naman, pare-parehas lang yata yung price. Pero yung mas mura, sa kabilang side medyo malayo. Yung summer dito sa Japan is nakakainis. Summer, di ba, dapat maaraw. Pero dito, ulan ng ulan. Baligtad. Pero okay na rin para hindi ganun kainit. Kasi sobrang init din dito pag summer. Maabot minsan ng 40 degrees. Kaya okay lang, paulan-ulan ng konti. And nakatira nga pala ako sa Tokyo, sa Nakano Ward. And malapit lang yun sa Shinjuku and then Ikebukuro. And yung neighborhood is sobrang tahimik. As compared sa Manila, mas tahimik dito. Wala masyadong tao sa labas. Kita nyo naman, diba? One thing na gusto ko dito sa Japan is kapag may sasakyan ka, hindi ka pwede mag-park kahit saan. Dapat meron kang garahe before ka nila bentahan ng sasakyan or before ka magkaroon ng sasakyan. Kailangan ma-secured mo na meron kang garahe kagaya nito. Hindi sila pwede mag-park kung saan lang. Kung wala kang garahe, pipilitan ka mag-park sa mga parking lot na allotted. So magbabayad ka pa rin talaga. Hindi ka pwede, yun lang, mag-park kung saan mo gusto. Kasi bawal. Dami. Hey guys, ayan, so nandito na ako sa bahay and nag-start na rin ako mag-cook ng rice. So ayan, 13 minutes na lang, maluluto na yung kanin. So we can start our Oyakodon. Okay guys, so actually sobrang dali lang ng Oyakodon. Isa to sa pinakamadaling Japanese recipes na pwede nyong gawin dyan sa bahay nyo. Ang gawin nyo lang naman is pakukulan nyo lang yung chicken dun sa titimplahin yung sauce and then itatoppings nyo lang siya sa ibabaw ng rice. Pero yung version na gagawin ko ngayon is i-sear ko ng konti yung chicken. Kasi usually, ano lang yun lalagay mo lang dun sa sauce, pakukulan mo lang, and then lagay mo lang ng egg, and then you're good to go. Pero yung sa akin, lalagyan natin ng twist. I-sear ko lang siya ng konti. Medyo para lang mag-crispy yung skin ng chicken. Tara! So, lagyan natin ng konting oil. Konti lang. We can put na our chicken to. Isi-sear natin yung may part ng skin para yung skin niya crispy pag niluto natin. Okay? Tapos pag pag crispy na yung skin, tsaka natin siya hihiwain into bite size. Then tsaka natin lulutuin yung way ng Oyakodon. So ayan guys, medyo nag-golden brown na yung skin. Ayan. Nakita nyo ba? Hindi. Siyempre hindi. Pero medyo golden brown na siya. Wait na lang natin ang konti. Okay guys, so golden brown na yung skin ng chicken natin. As you can see. Ayan. Tsaka natin siya yung hihiwain into bite size. Yan. Ito, tingnan nyo. Okay, mainit-init pa siya. Grabe. Paano ko itong natutunan tong Oyakodon na to? To be honest po, nag-work kasi ako sa restaurant. Nag-work ako sa isa sa mga famous yakitori dito sa Japan. And ito yung madalas na siniserve doon. Or mga ino-order ng mga customer. Kaya yan, natutunan ko siyang gawin. And sobrang dali lang naman kasi niya talaga, papakuluan mo lang naman Yun nga lang, different store, different din yung mga timpla. Siyempre, kanya-kanya sila dyan. And by the way guys, itong recipe na to, usually, sinasamahan nila ng sliced onion. May toppings na parsley or
egg yolk, ganyan. Pero kasi, ayoko na ng mga ganong arte. Hindi ko na kailangan ng ganong arte. Pero kayo, kung gusto niyo samahan ng onion, okay lang naman. Pero sa restaurant kasi namin, hindi namin nilalagyan ng onion. Hindi ko alam, siguro dahil matrabaho rin siya kung magkakat ka pa ng onion. So, yan lang. Ang labanan lang naman dun yung yung sauce. Yung gagamitin mong sauce. Okay. So, we're done sa pagkakat ng chicken. And then, doon naman tayo sa sauce. Okay. Alright guys, para doon naman sa parang soup base na papakuluan mo yung chicken, kailangan mo lang ng dashi, ng mirin, tsaka ng shoyu. Hindi ko na, tinatansya ko na lang siya actually. Kasi hindi ko na siya sinukat-sukat. Pero may mga sukat dapat yan. Since, hindi ko na rin naman sinukat yung chicken. Isang buong tayo yung ginamit ko. Kaya yan, tinatansya ko na lang yung lasa. Pero usually, meron talaga dapat tong sukat. And yung pan kasi na gagamitin natin is ito. Sobrang laki, 'di ba? Meron talaga kasing ginagamit na pan for Oyakodon, mga parang ito. So ayan, pero usually ganito lang yung size niya, itong bowl na to. Yan. For dashi naman, ito yan, meron kayong mabibili sa mga Asian store na hondashi. Pwede nyo gamitin to. I believe meron na to sa Pilipinas, pero check nyo na lang, di ako sure. So ayan, hondashi for the soup. Then, pag tinikman natin to, lagyan natin siya ng sugar. Konti lang. Dun sa restaurant na pinagtrabahuan ko, meron na kasi silang pre-made na ganito na soup. So, parang lalagay na lang, iwain na lang chicken, lalagay dun sa Oyakodon nabe, tapos lalagyan ng sauce. And then yun na. Okay na. So tayo, since wala tayong ganon, dito tayo sa malaking pan. So let's heat this again. Gutom na ako guys. Dito ako nagla-lunch. So let's put the chicken. And then the sauce. Sauce ako ng sauce, no? Sabaw ko na to. And guys nga pala, hindi nyo gagamitin lahat. Parang enough lang para ma-boil mo yung chicken. So hindi mo gagamitin lahat ng ginawa mong sauce. Ako kasi wala akong stock pero siguro kung meron ako, alam ko yung sukat kasi may ginagamit kami sukatan nun. Pero ngayon kasi tansya-tansya lang ako. So ayan. So ayun, habang inaantay natin itong mag-simmer, meron tayong pasteurized egg. Ito yung gagamitin natin for the Oyakodon. And then i-beat natin tong egg, pero hindi siya yung beat na pang scramble. Ganyan-ganyanin mo lang yan. Parang soft texture. Babasagin mo lang yung yolk. Ganyan. Habang nagbabay tayo dito sa chicken, prepare na natin yung rice. Ito na yung rice natin. Actually guys, yung rice dapat 100 grams lang. 100 grams ba yun? Oo, mga ganun. Tapos, yung bowl na gagamitin mo, yung plato, dapat mga ganito, parang pataas. Since malaki yung pan natin, tapos marami yung chicken, ito yung ginamit ko, itong bowl na to. Ay lang naman yan, substitute. Okay, so once na medyo parang nagsasubside na tong ating, sabaw, pinagpaula natin, pwede na natin lagay itong egg. Okay. So, kaya ginamit natin yung pasteurized egg. Alam niyo na, para sa safety kasi salmonella issue, di ba ganyan? Kasi yung Oyakodon, hindi mo talaga lulutuin itong egg thoroughly. Ganyan lang siya. So, parang maluluto siya dahil sa init, pero hindi mo siya lulutuin na lutong-luto. So, this is good. So, ayan. Pwede na. Oh, I cooked the egg.
So, ito na yung finished product natin. So, sorry, medyo naluto yung egg. Naging parang fried egg na siya. Pero dapat, ano pa siya, parang sabaw-sabaw, ganun. Siguro sobrang init ng pan. And I advise na gumamit kayo ng non-stick pan para madali mo siyang may transfer dito. And don't worry, yung excess na sabaw na yun kasi kakapit yun dun sa kanin mo, kaya masarap. Tara, tikman natin. Okay guys, the moment of truth. Let's taste this. Yung iba, nilalagyan ng ng toppings na sancho, yung parang peppermint sa ibabaw, or minsan raw egg, nilalagyan din nila ng yung egg yolk, nilalagyan nila yan, or minsan parsley, ganyan. Pero sa akin, sarap. Sarap, diba? Sarap. Tikman natin. Sarap. Ang sarap. Ngayon naman, drinks natin is ginger ale. Para feel natin na nasa yakitori tayo. ASMR. ASMR. Yummy. Favorite ko to guys. Actually, favorite ko to. One of my favorite drinks sa yakitori. Ginger. Sobrang sarap. Ito. Try nyo na. Sobrang dali lang. Yun yung egg. Chicken. Wap. Ano yung sinasabusan niya? Yung sauce niya, o yung sabaw, pag pinor niyo sa ibabaw, napupunta sa ilalim ng kanin. Kaya malasa yung kanin niyo. Kaya siya nilalagay lagi sa bowl. Hindi siya pwedeng lagay sa yung patag na yung ordinary plate. Kailangan talaga sa bowl. Ayan. So guys, dito ko na i-end yung vlog ko. Kain na rin ako. And kung na-enjoy nyo itong video na to, please like nyo na. At kung na-enjoy nyo yung video na to, please hit the like button. And mag-subscribe na rin kayo para sa marami pang content na kagaya na to. And i-share nyo rin yung video para makapagluto rin yung mga friends nyo ng Oyakodon. Okay? And kung meron pa kayong suggestion, yung mga gusto nyo pagawa sa akin, yung mga gusto nyo makita sa Japan, kung ano-ano pa yan, comment down below. And pupuntahan ko yan, i-check ko yan para sa inyo. Okay? And dito na lang. And always remember, everything will be daijoubu. Bye! Kain na ako.